Yun. What's up guys? Welcome back to my channel. DM Mini Sounds nga pala. For today's videos, may iti-testing tayong isang product ng isang amplifier sa online. At ito yung DX 2.1. Itong DX 2.1 na ito is lagi ko lang pong nakikita sa online kasi sinubukan ko. So, bumili ako ng isa at susubukan natin siya. Dito sa ginawa ko, dahil napansin ko medyo may kulang yung kalidad niya. Kaya, may binago akong konti at nag-upgrade ako. Siguro, upgrade na rin yun kung may binago, di upgrade. So, ito nga pala siya ngayon. Yan. So, ito siya. Ito yung pinaka mainboard. Ito yung binili ko. Ito siya. Ito yung DX 2.1. Sa DX 2.1, meron siyang dalawang electrolytic capacitor na may value na 2.2 by 63 volts. So, hindi ako panatag dito kasi masyadong maliit. Saka nung chinek ko to nung pagkadating, medyo kinakapos siya sa power. So, pinalitan ko na lang ng electrolytic din na 3,200 yung 3,300 microfarad yung value. Dalawang pala is 71 volts. Dito nilagyan ko na rin siya ng relay, tas konting design na clip indicator o light indicator. Sa fan, pinalitan ko ng mas malaki kasi hindi naman pwede yung maliit niya. Sinakto ko na lang din, kaya ginamit ko na rin itong stock fan na itong casing. Sa itong control niya, para magkasya siya, para may kabit ko, nag-wiring papunta dito. So, ito na yung new look niya at na-assemble ko na siya. So, ang transformer niya pala, yan yung power supply niya. Ito 4 volts. So, plug in natin. Testing na natin siya. So, switch on. On yung relay. Take, good. So, function naman yung mga upgrades na dinagdag natin. Light indicator. So, play tayo ng music. So, testing natin. Ayan. Try muna natin yung baba natin ng tungkol doon. Volume tayo. So, ayan. Lagyan natin ng bass.
Every breath, my past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like. Find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open